That song was Shell's. Salay na miss na po ang miss. What was sponsorship news song news. Ini go na. Ana. Si Arnel ang akong bana dolanday. Arnel. Arnel, the name of my husband. Apan mo siya masayod ka doon na ko'y tinagong sikreto. But my husband is nothing to knowing because I have a secret ability. Bisa ka trabaho na say Because of dubilugay my pa sa kabalik. ability, Nasa trabaho pakyaw. here is the story. Here is the story. Let's proceed. Nagdahom siya nga wa ko kahiring siya mga tirada. My husband is expecting, and I've been expecting of the target rather, and targeting, yes, tarada man, target. Apan diha siya sayo. But the grasshopper is wrong. Pasalamat ko na makabati ko sa inyo ha. Yes, Kung si tirada sa ubang lalaki. I'm very thankful. I hear your voice and other target of the other man, other husband, and other guy. Tungod sa cellphone, Because of the cell phone. dito na nagsugod. Ang gap doon sa kong kinabuhi. And this is the starting of the start of my Ay, life. dili. And this is Ay, tabo! what happened. La, o sa dali mong gikuan mo lang, wala kong gisuotan na ni sa sarili. Dako ang gratulan ni mo nga gym drilo. Ha? Dako ay. Dili, dojo. Ha? Dako ay, sorry, dako ay. Ha? San? Dagan kung way kaya o san? Ay, sabar niya. Bawde ang tirada sa imong lolo nga bitsida. Bitsida. Bitsida sa dagat. DKW. DKWK. DKWK. Kasi hindi kita mo yung Da, pamilya. Hindi na maon. Dagan kung may kaya. Huli na siya. Pero karon na po, tuloan ka sa mga basic technique. Wata! Galingan mo, lupad-lupad, doy. Ano ba ni Manilo? Pagbawa na ko ng kalimutan. Wala nila mo protect. Ano nga, magkikali-kalimutan na lang itikuwag naman ka. Una na ko tumuluha po. Triningon ka para magamit ni mo pag-abot sa panahon. Grabe, Lolo. Lo, tugpa na, Lo. Grabe, tasan ni mong lumad. Tugpa na, Lo. Kaya, kana. Kana. Baba na ba? Grabe mo, Lo. Kasi, Lolo, parang si Jean-Claude Van Damme. Lo! Asa si Lolo? Lo! Si Lolo. Si Lolo. Nikahi, Lolo. Lo! Lo, nikahi mo ka. Apa? Asa man, Lo?
Lo, ano sa kanil? Basahan Sulirap na ang mata. Sulirap ang mata, Lolo. Nagkudaw ng pangat ko. Pasaylo ako, apo din at si kamatundua. Basahan na lang ng manual niya. Lo, ano naman ni katalog, Lo? Basahan na lang ng katalog niya. Sige, sige, Lo. Inahanglan nga magsuot kag Confucius. Unya magugla sa manok ulo ka buok. Apo, pasaylo ako. Lo! Wala, patay na si Lolo. Akala mo nawag, kung manawag, kung punirarya di asat. Anak-anak ka, ipaslice na yung kunin mo. Pagpagkis na tamang sa'yo niya. Choy, bro! Bro, Building na ko niya kung ayam, bro. Yung sprocket, bro. Pungil yung sprocket na mo. Arnel na. Nel. Arnel lang ba? Bro, kung tawag sa'yo, si Piat, bro. Sama bro. Wala. Kaya pa din ni building ko niya, bro. Kaya Buhat nila rin ngipon, bro. Kan pungi lagi kabalo ka niya kung mountain bike, bro, nga. Si Sakar ning mountain. Eh, Sorry. Bro. Sige. Ayaw pangulihan, bro. sumpahin na rin. Kadalira na. Sabi mong, wala naman yung ipon yung sprocket na rin. Alang-alang ka kabalo ka nga watay kwarta. Abalo ka bro. Sige, wildingon ko ni, pero kung nakay kwarta, palitin na lang nagbago. Sige, bro. Sige, bro. Ay, say, bilhin na rin. Ha? Sa ko nito, bro. Di ko pa itong sudan niya sa doon niya, bro. Ato kas layo. Wala na lang. Pagpantay niya, kasi gano'n ang matag. Ayungit ang agyanan. Ikaw bro, sige na lang gulagot. Kaya pahala. Buot mo yung kag. Di ko palit dyan, bro. Kalamihan ng barbecue. Oh, kana. Kapag pa sa layo, ay. Kalamihan na kay pula-pula pa. Napulak. Luring na siguro na. Sige. Oh, saan na yung patira ni mo? Naunsa man na yung tricycad, bro. Dong. Kung, naunsa man na tricycad, Kung? Asa din sa kanya yun. Sayo kayo ko tansi kalabot ko dito sayo kayo. Oh, may ginakasikad pa ka rin. Nabali naman. Abot ko talong mo. Nabali naman tinidor. Ano, bibigyan ito ng Isa ka ng kutsara ni. May kutsara niya. Dito, gumang dito. May pagkutsara bito, mas ligon. Sana gisipon ko sa asuan ng building ba? Lagi. Tipong ko mo nga. Di ba tagatasok ilaw? Ganun. Sistema magkaiga. Sige, bilhin na. Kahit trabaho ko na ron. Sige. Oh! Bob! Ay, Kung sumanin mong traktarat, Bob. oh my God. Allah, nagtaro. Grabe. Bob, ka na kung hindi mo na... Umigas ang chocolate bearing. Ingon na ko rin mo, Bob, ba? Kaya mong pulo ginasulo, Bob. Pag magluya kay Billy, naskuha, Bob. Hindi mo dala-dala na yung clutch bag. Yung mga magpuntos sa bunganan. Palo yan. Kung ano yung chocolate bearing. Umigas ako chocolate bearing niya. Tanggalon na. Isa may building ko na ito ng kuhanan ni. Ayaw, welding nga. Hindi ko nag-welding. Okay, rebate lang ni. Sige, bilhin na niya. Sige. Tutok na ba eh? Patok na. Ayo. Lin? Lin? Oh, sama. Palit na tagsup doon sa Lin, be? Kailangan ka buo. Kailangan ni mo kuya. Duhaan na lang para tagsa ta. Mao ba? Sige, magkuas ako ha. Mo inom gidi ay. Oh,
Maya, oh. Tagaytan ng biskwit mo diha. Pila man ka buo. Anong, so, mapaingkid ka ng biskwit. Okay, sige. Kana. Sige na. Sabi yan, yung biskwit. Kana lang ako, may pakana. Mahurot na to, ni. Saray sa kalitro din na ito, mahurot ang bugok, ni. Karos, ha? Ako ng isa. Sigahan ka manaraog sa'yo. Ano man? Taglagot. Asa mo po tamang laag? Dahil tas ako, tato David ba? Hinangin, nagot ako, di na pwede pa hinangin diya. Layo man to. Ano mo, butol bitaw tas, ang kay. Sige. Manira ko karon ha. Sige, lato na ka dito sa nana. Sige. Ito lang ta kayo, mapangking kayo ko dali, ha? Sige. Sige. Aha. Hala, kadako sa statwa, oy. Mo din ni David di ay. Karon ba rin ka kasunod dali? Karon pa jud ba? First time na ako diri. Nakuha jud sa statwa, ay. Dali, tubangan mo nang itang. Sa likod. Kuya, permente ka diri, ah? Di, talag saray. Usuray lang mga kauban sa chat. Ay, tawag ka kuya, Arnel na lang. Sige, Arnel. Laing ngayon kay kuya. Basta kita ng doa. Arnel na lang. Pag dito sa tindahan nyo, kuya lang, para di mapangking ba, ha? Arnel, balitag man dito, Arnel, oh. Okay, kaya na, bro. Sige, palitan na kag mani. Gaya, kuha mong mani. Ikaw, kuya, balain ka. Lagi, Arnel lang, lagi. Ikaw, Arnel, balain ka. Lapan mo ulo, eh. Ano man? Lapan ako ulo. Be, ali diri, lingkod diri, be, kay hiluton ta ka. Ano? Ayun, dali. Ano mo, ang parat dali. Masulod ta diya, oh. Manulot ka dira, ah? Isa din na dira, ah? Swilahan man daw na. Ha, tinuod ka? Sige, muhat ko ta. Dito ta kay Bag. Ano man, gano'n. Bawang parat dali ba niya. Tayaon din na itong motor dali. O tara, Arnel, mamalik sa tagmani. Inya na naman eh. Di ba na mahawa diya? Ay, sulod. Ikaw ba? Iksabasabaan niya. Ayaw, ikaw masaba, ikaw bala ka. Gwapo mo nagsulod diri, ano? Ang examen, no? Dapat si ref nga gamay. Kasalud na ka dali, no? Wala, ay. Sweeto. Ay, ayun pang mga diya, ha? Charger ba tayo na? Pinaiyak pa ba na nila? Iyo naman ko. Damay. David, water is not safe for drinking. Sige, pakuha na. Mineral lang, ha? Ano yun? Dili ko kayong juice ako. Sige, pakuha na juice. Kanya lang kuha po. Tubig lang ko. Ay, David, naman siguro yung price list dito. Tanaw na itong pila ni. Bayad man sa tali. Paprinda na sa itong welding machine, ani ba?
Ay, sabo, oh. Dili lang ko musaba, Arnel. Pantay ka, ha? Lagi. Pang, anong alas 12 naman kanya uli? Nag-overtime man ako itong sakyanan ni Bob. Kuhan ba, ilalong ba, pang-welding na ito yung mga ball joint niyo. Boy, kaya pang welding mo. Okay. Maluya ko di mo no, kung gihanag gani mo pang mo. Pwede na kung ganahan sa mo, ko gamahay nga ikaw, may ako nabana pang ba. Pero tigyot, di mo kapuutan. Siya nagkabalo. Nindot kay kapaliwatan pang ba. Siya kabalo nga nagmahay. Diyo ko nga sa'yo ko ng menu ba. O sige, nga mo pa. Siyempre, wala po ko nagmahay nga ikaw ang ginunyuan man. Kabalo ka pang, ako di ko gusto na nga mga lalaki nga kanang mga plakiro kay minyo na niya. Duwag lang team, kay kung ma. Pagkaningan lagi na ako'y asawa na nga magduwag lang team. Ay, hindi na pwede sa kuwagyo. Makatilaw ginagyan Ano pang. yung istorya diya? Matuog na ta. Kita ko giandam dari pang kanani kanina kutsilyo kani ako nga samurai diri nga duha ka boko tanawa Saan mo na? samurai di kay kung nay kita kani pag magbinuang gani ka pang abis ginang mga kwan manghagbas jud ko pang og mga tuod Ay, ikaw sad mo ba? Sige na, sige na. sa man malakaw na ka Siyog text ni mo ba? Di ka mo reply. Ganina ako, tawag ko, di mo ka mo reply. Nga naman. Bukod ta, lubat lagi. Lubat akong... Muring malaki. Yun niya, pag kumain ng mga... Patay, lubat na. Daot ng baterya na. Palit, alis na lagi. Di na ako ganahan ba cellphone lagi ba? Ay, di pwede ko kasi cellphone. Kaya sora ko kapag pag-connect ka na. Abi ko ni mo pang ako. Sa tiyata ka. Hindi ko gusto nga ako. Tulog ko na kayo kumang. Ano mang luya kay ka? Kung sa mag-ikaw may narbaho gitaro dito. Ano yung mga bata-bata di Paano ay? ba? Juga ako gimangunay building. Sige. Matulog na. Tulog na to eh. Matulog na lang kita lagi. Ay, si Tanday mang, kalimuot kay mang. Ano di mo kapatanday? Higang lagi kayo. Sa mga, o bang galing bala galing ganang tandayan sa kasawa kay makatulog niya. Ikaw, di rin yung kaganahan ng tandayan niyo na ako. Alimuot, sumuka. Ito sa electric pan diha. Dahil sa diri ba? Talikod naman inoong ka diha. Talikdal man inoong ko ni mo, Arnel. Ha? Takani? Tubang na lang ko mismo. Saman, ha? Ayun, sumuka. Kapoy kayo ko. Kapoy ka? Ha? Kapoy. Kapoy ka, ha? Kalkis. Basta wala na ba kayo rimit-rimit, ha? Ano naman? Sige na. Papalag ka? Wala, ay. Kapoy na driver. Ay, kikapoy ka! Sama. Kagad eh. Sige na, lagi na. Samay ko sa'yo. Palag ka? Palag ba? I've got the secret I've been hiding under my skin. My heart is human, my blood is boiling, my brain IBM. So if you see me acting strangely, don't be surprised. I'm just a man who... Brad, mana na imong kuhan ha? Tinidor ko mo kayo. Sprocket sa mong bike ha? Ito sa bro? Sige bro. Ay, salamat kay Bay, ha? Salamat. Bay, kutsara na akong giilis na yung tinidor sa mong Okay, kayo. Motrisikad, ha? Okay kayo, mga kapamilya. Isang pangalan eh. Ay, Boss Bob! Ay, okay na ito nga. Daga na ng traktarak nimo. Salamat Wala kayo. gyud ka sa mong chocolate bearing. Tilas. Tilasan na. Okay kayo. Salamat kayo. Sige. Ano, Lin? Lin?
Uy, kuya. Bitag something sabi. Kuha sa ko. Dira ko. Bonita na pa rin kamot. Ay ba, ganda makakita diri ah. Sa short, hindi na makita ang ito. Sus, takam di ang panit diri sa tindahan. Ay, lagi na. Ayo! Aha! Ang bati mo'y pula! Si Arnel diri! Ay, pahuway ko mga migs kay... Inom sa... Usap yan! Hindi pwede mo inom soft drinks rin ay. Ano mo dito sa usap? Kaya dito! Gikan ako dito. Len, lamat din ha. Sige, sige kuya. Lista lang sa Lin ha, lista lang sa Lin. Ano sa man to? Na ini abi ko ang. Nako. Uy! Ikaw babae! Ano sa man? Gulit na mong kamot, Arnel! Nagunit-gunit ko lang eh. Taka lang man ka oy. Naghatag na kong kwarta mo. Wala oy. Taka lang man mo. Pabarangay tanuon mo. Uy! Ipabarangay na ko na! Uy, may adlo ka kay... Wapay tanaw man namang kaso sa barangay! Si Kapitan din na mudawat sa mua kay gikapoy na siya! Ayaw, Pi! Nakita-kita mabarangay, Mi! Ayun, siya naman kataka og istorya. Barangay! Dalo namin barangay! Bantay lagi mo! Oh, sako na! Unay tinuo, sakta yan! Alawa ng Upax, Ana! Upax, anawa! Ano mo, anak? Ato, ano na dito mo kuhan? Uy, manang kills! Ato, ano dito mo manang kills ba? Kasi nga sunod niya ba, wag kayo originality ba? Ato, ano dito? Kura! Muatan ako! Muatan ako! Apas magadri. Mang. Ano yung mga Pasko, di pwede? Ayun. Ha? Wala ba Sana ka dito kami. Wala ba kang nang-lose fan? Dito kami dito nagagong customer. Sige lang. Ay, diri lang day ko. Bina-prepare sa na itong lingon pre. Ay, Gusto ko nag-brief. tawag ko sa rin kung gano'n. Bakal may brief pa ito. Ipatanggal na pre. Taudan pa. Nagingita, mamali nangayo kayo kanina. Matog na di kinagita. Asa man yung pera ba kung si Mususi, kaya nakoy kuan, nang tanawon ako, gana ba ba ng speedometer ni mo? Ana dia, tanaw lang na. Ben, tanawon ako na siya, dala-dala. Ako tanawon na niya. Yung box kin ako na sa iyo, sa cellphone niya. Abrihan na ako. Puro di toolbox, puro man yung mga tools ni. Abrihan ako. Like, o dili pa rin, puro pa rin papel. Paspasan na ako. Abrihan na! Narasil ko. Ako pasahon eh. Yung cellphone, yung muling gi-off, ha? Paano ko hindi ka mapunta? Di mo na ba niya? Parang nagkakay-text, nagkakay-text ano eh. I love you more, I love you so much. Mahal na mahal kita. Tingnan mo yung kalangitan, may tatlong bituin. Ibig sabihin yan, mahal kita. Maudi ini ha. Pang. Dahil lang kayo mga... Brad, butal sa... Pang. Dali pagod, Pang. Unsa ba naman? Gusto Agoy mo ito! Ano ba ba? Sa'yo sa mangka, kakutan na yung mga kalingon.
Agay yun! Kapag nga magulat, tama ka! Kabalo ka mabasa? Kabalo ka mabasa, dili? Di na ako cellphone eh! Dili mo, Lilpol, kang isa mo na yung nasa imong yubak sa bantog na di ka makuntak. Ha? Ano mga choy, di? Ilan na gitaguan rin sa akong yubak ka? Kinawat na nila. Choy, nakakot sa'yo po ko sa una. Sana hanay kay Didang, hanay kay Didang, hanay kay babae di ay. Ay, asa mo na ba yan na lang? Ang taon. Asa mo na? Hoy! Balik na rin! Babae! Ano din sa akong atubangan? Hindi ka gusto nga. Magkakahon ka na ako. Ay, na ba? Inisip ka mo. Hoy! Ako naglakot na ka. Siklan na ka ron. Saman-saman, ha? Lahot mo kay kaso. Kabalo kang tinuluan ko sa kong apuhan sa una? Ayaw Ha? ka naman. Ayaw kong alala ka to, ikaw ako'y pangamot? Ha? Ikaw rin yung pangamot? Asa to? Di tagtaron ako di mo cellphone, di tagtaron ka rin eh. Dili naman, gula, ni gunam din eh. Kanina. Wala na, bungkang ng cellphone. Ha? So, pamig ko na rin, ipakaon pala ko na siya, simpang, ipakaon na siya, nga! Ayaw mo. Nga! Patinig charger, kaun, usapan na! Usapan na! Agay na pala. Ang babae pa juga mamaganda kung dito sa kagwapa, ha? Usapan ka! Usapan ka! Okay, ako na simpak pa. Ako sakit yung simpak pa. Asa ka na nga simpak na, usapan na siya. Usapan na siya nga, usapan na nga network na. Ha? Kung dapat maramipat kang moon nga simpak, kaya anlikol, tula na! Tula! Tula! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic. Sakpan kadugayan. Ang akong banang si Arnel Dolanday. Muna karoon wala na siya cellphone. May na lang na. Para wala'y samok. May cellphone, nagagtintasyon. Muna, paimangno lang sa mga asawa. Ano mo to yung mga bana tanawa ang U-box? Kinanay ginatago diya nga lang yung cellphone. Gusto na ba yung baraton nga cellphone niya gamay? Like dual SIM pa. Diyan na nila itago. O kung na yung mga kutsin yung mga bana, ano mga hunos-hunos anak tanawa? O kaya gina ninyo? Masukugay ninyong bana nga mangukay mo, tinuod na. Okay? Wala lang. Ay mangno lang na ako adulanday. Kay lisod na. Usaw man kigimahal magina ko ni si Arnel, bisag buluyagon kay ni. Mo nang padayon gyapon ni sa mga relasyon. Pero kapoy kay si Bantay diri sa building shop, uy. Salamat kay si gayon. Ug more power sa inyong tulumanong mga kapnod sa kinabuhi. I-upload ba sa YouTube ha? Kaya mo tanaw ko. Inyong suwat magtatampong. Marilu. You say it